This past few days, nag-check ako ng gallery ko. Gusto ko na kasing i-delete yung mga hindi naman importante yung mga videos or photos na nakakapuno lang sa storage ng phone ko. And surprisingly, nakita ko to. Ito ang isa sa pinaka-espesyal na nangyari sa buhay ko. Way back 6 years ago. Way back 6 years ago. Ang tagal na pala. Na-document ko pala yung araw ng graduation ko. Ito na yung mga ilan sa mga footage ng graduation ko. So pardon me kasi hindi pa ako talaga expert kumuha ng video dito. Good morning guys again! We're here at PICC. Actually, papunta na po kami ngayon sa assembly namin. Say hi to my classmates. Cum laude po sila. Hi, Beverly. Hi, Roda. Hi! Hey, Kuya John! Hi! Dito natawa talaga ako sa sinabi ko sa tropa ko. Say hi, Jed. Management eh! Alam mo, pag dumanda tayo, makikita pa rin natin. So, magsalita ka naman, pre. Pre, salita ka. Hi. That's so nice. Hi. Hindi, management. Hi, Jackie. Hello! May cum laude. Hi, Hi lang tayo dun sa ano namin, sa lagi kong ka-groupmate sa PC, sa thesis, gano'n. Siyempre, stop. Emily nga pala siya. Hi, si Emily. Vlogger na rin. Nalipat ng section. Uy, mag-hi ka naman, pare. Vlogger pala yung kaibigan natin, hello! Hi. Hi, Daniela. Hi, Kumusta, guys. Yun. Bago na nandito si Kuya Isis. Yo! Sobrang dami kasi ng graduates. Hi, ate. Congratulations. Hi. At sa moment na nga to, dahil hindi ako nag-almusal, gutom na ako. Oh my God, gutom na ako. Totoo talaga. Ano ka? Pero syempre, itutuloy pa rin yung vlogging. Hi, awardee. Hi, hindi picture daw. Ano ba? Vlog yan. Ano pa yung corsage mo? Wali ka na dito. Hi, Shaina. Say hi. Hi! Say hi. Hi. Hello! Magsalita ka naman. Video mo yan! Hi, guys! Welcome sa channel niya. Ay, club channel yan. Hi! Dito, kinuha ng tropa ko yung camera at nagkukulit na. Yes, sir. Better. Very soon. Chat! Magingay ka. Mamaya mag-shot kami ng Joma. Actually, cum laude siya pero hindi niya dinala yung ano niya. Yung bike. Ito. Wrong! Epic mo naman! Hi! Ay nga pala sa mga tropa ko. Hi! Magsalita naman kayo. Graduate na kami. Hi, Jed. And this is it, our march. Syempre, yung entrance. One of my fave part. Entrance. Paglalakad pababa. Dean of the College of Engineering. Professor Maria Roda Dinaga, Dean of the College of Hospitality Management. Professor Roel Balaya, Director, Instruction Services. Dr. Giovanni Arunin, Director, it is Disaster Risk Management Office and NSTP Services.